Kumusta po kayo? Bago po ang lahat, First Things First. Good morning po. Sinisimulan po natin ngayon ang First Things First. At dito po, tinatalakay natin sa unang bahagi ng umaga natin ay ang first readings na binabasa po sa banal na misa. Ito pong tinatalakay natin kasi madalas po kasi marami na tayong alam tungkol sa gospel readings. Pero konti po ang nagsasalita sa first readings. Pero ang first readings, bahagi din po yan ng Biblia, ng banal na kasulatan. Kaya susubaybayan po natin ang mga first readings, basahin po natin at kuminsan kailangan ng basahin ng 2 o 3 beses bago maintindihan kasi hindi po tayo sa familiar sa mga istorya at sa mga kaisipan na tinatalakay dito. Ang pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Ito ang sinasabi ng Panginoon, ikaw ay sumigaw ng ubos lakas, ang sala ng bayan ko sa kanila'y ihayag. Sinasamba ako, kunway hinahanap. Sinusundan-sundan, parang natutuwang ang kalooban ko'y kanilang malaman. Ibig palabasin na ang gawain nila ay matuwid, at di lumilihis sa mga tuntuning aking ibinigay. Wari natutuwang sa aki sumamba, at ang hinihingi hatol na matuwid. Ang tanong ng mga tao, bakit ang pag-aayuno natin di pansin ng Panginoon? Nagugutom lang tayo, ngunit walang kabuluhan. Ang sagot ng Panginoon, pansariling kapakanan pa rin ang pangunang layunin sa pag-aayuno. Habang ang nag-aayuno'y patuloy na inaapi, ang mahihirap, ang pag-aayuno ninyo'y humahantong lamang sa alitan, hanggang kayo-kayo'y nag-aaway-away. Kung ang pag-aayunong ginagawa ninyo ay gayon din lamang, ang inyong pagtawag ay tiyak na hindi ko pakikinggan. Sa inyong pag-aayuno, pinahihirapan ninyo ang inyong sarili. Yumuyuko kayong parang damong hinihipa ng hangin. Nagdaramit kayo ng sako, at nahihiga sa abo. Pag-aayuno na ba iyan? Akala ba ninyo'y nasisiyahan ako riyan? Ito ang gusto kong gawin ninyo. Tigilan na ninyo ang pang-aalipin. Sa halip ay pairali ng katarungan. Ang mga api palayain ninyo at tulungan. Ang mga nagugutom ay inyong pakanin. Patuloyin sa inyong tahanan ang walang tirahan. Yaong mga tao na halos hubad na ay inyong paramtan. Ang inyong pagtulong sa mga kasama ay huwag tatalikdan. At kung magkagayon, matutulad kayo sa bukang liwayway. Hindi maglalaot, gagaling ang inyong sugat sa katawan, at ako'y laging sasainyo. Ililigtas kayo at iingatan kahit saang lugar. Sa araw na iyon, diringgin ng Panginoon ang dalangin ninyo. Pag kayo'y tumatawag, ako'y tutugon agad. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang panahon ng Kwaresma ay may 3 katangi-tanging gawain bilang tanda ng pagsisisi na magdadala ng pagpapanibago. Yan ay ang panalangin, pag-aayuno at pagkawanggawa. Hindi lang sapat na gawin natin ang mga ito. Gawin natin sila ng nararapat sa maayos na paraan at maayos na diwa. Ang mga Israelita noong panahon ni Propeta Isaias ay nagsisikap na manghanapin ang Diyos. Sila ay nag-aayuno at nanalangin, pero parang hindi yata sila napapalapit sa Diyos. Nagrireklamo sila na hindi naman daw pinapansin ng Diyos ang kanilang pagpipinitensya at pag-aayuno. Padiniwanag ng Diyos ang kanilang katayuan sa pamamagitan ni Propeta Isaias. Oo, nag-aayuno sila, pero makasarili nilang gawain ang inaatupag nila. Malupit sila sa kanilang mga alipin. Nagpipinitensya sila, pero mainitin ang ulo nila at nakikipag-away pa. Ano ba ang ayuno na hinihingi ng Diyos? Sapat na ba na magutom sila at nag-aayuno? Sapat na ba na magutom tayo? Yan ba ang pag-aayuno? Magutom tayo? Gusto ba ng Diyos na manghina lang ang ating pangangatawan dahil sa kulang sa pagkain? Ang bunga ng pag-aayuno at pagpepenitensya na inaasahan ng Diyos ay katarungan at pagkawanggawa. Katarungan, palayain ang mga nakukulong na wala namang kasalanan. Iwasan ang pang-aapi. Kawanggawa, tulad ng pagpakain sa mga nangugutom. Patuloyin ang mga walang tahanan. Bigyan ng damit ang mga hubad at huwag talikuran ang mga kamag-anak na nangailangan. Kung gagawin natin ang mga ito, magliliwanag ang ating kabutihan at mapapa sa atin ang kaluwalhatian ng Diyos. Ito ang sabi ng Diyos. Tatawag at magdadasal kayo at kayo ay pakikinggan ng Diyos. Hindi malalayo sa inyo ang Diyos. We need to deny ourselves in order that we may be open to the others. Yan ang layunin ng pagpipenitensya. Paghindian natin ang mga gusto natin at kahit na nga ang pangangailangan natin upang maging bukas tayo sa pangangailangan ng iba. Sa pagdanas ng kusang kagutuman, nalalaman natin ang kalagayan ng mga sapilitang hindi nakakakain. Pakainin natin sila. Sa ating pagtitimpi, napapalakas ang ating kalooban na panindigan ang karapatan ng iba at ipagtanggol ang mga naaapi. Tunay talaga na ang fruits of penance are works of justice and charity. Sorry, Panginoon, at madalas napapansin lamang namin ang aming pangangailangan at kagustuhan at nagiging bulag at bingi kami sa mga kapwa na lubang nangangailangan ng katarungan at pagkalinga. Tulungan mo kami ngayong Kwaresma na maging handa, na magtimpi at paghindian ang aming sarili upang makipag-isa kami sa aming kapwa. Ang unang pagbasa, at ako po ay si Bishop Broderick Pabillo dito sa First Things First.